Hello guys, my name is Rain S. Reyes. So this is the simple makeup tutorial. So, ipakilala ko sa inyo ang mga makeup kung affordable sa inyong mga budget. So, let's go! So first, gamiton ta is Fashion 21. Fashion 21 two-way cake with milk moisturizers. Okay, amo na siya guys. Okay, so igamitan sa una sa atin na itsura. Okay. Guys, okay, dito. Medyo, ta lang. Kay medyo puti siya. Natama ako di sa piyak. Lumalaam ako. Okay. So first guys, amo na siya guys. Nabuta ko na siya kon. So natamaan ko ang sa kilid. So ano ta? Didri guys diri ta iunahon sa aton nga eye bags. Kay importante sa life naton nga hindi makita naton ang eye bags. So ang suggestion ko lang sa inyo, wala may mapulaw kay para mo na eye bags. Sa amo ko na guys mag-makeup, baliga ano kay guys sa kwento-kwento. So, guys. Pause. So, natapos na ni guys ang aton nga Fashion 21 nga ginulat nga do pulbos. So, second, ang aton naman nga butang is Careline Baby Cream Whitening Natural Derma Tested. So, 25 ml siya guys. Not focus. Okay, amo na siya guys. Baby cream. So, first guys, ibutang to sa aton nga kamot sa kilid. Okay. So, amo na siya guys, pagkabutang sirahan ta para hindi mausik. And next, waon ta di ang pulbo sa gimutang ta. Waon ta kag ibutang sa aton nga itsura. Okay. Ang amo ni guys kung gibutan sa aton nga kamot, i-spread mo siya jotay. Butang mo din siya guys. Okay. O kung pwede man kamot na ito ibutang. Para okay siya guys. So kung maubos na gani, waan nyo liwat, ha? Okay. Guys. So, sorry guys, kaya shaking nga ako ng camera kay wala ko di upod subong ang mga parents ko at tutusagwa gapan nino kabalay. So ako nag-makeup lang ko kay wala na akong ka-upload mga pila na kami sis wala ako ka-upload ka ako na makeup tutorial. So, pagkatapos ni guys, ma-outfit naman ta. Para okay. Para kung may date ka mo, affordable, nininyo, baklon, para magabuan na ang ma-date sinyo, diba? So, first ha, hindi na pagkalinta ng eye bags. Okay. So, amo na muna siya guys. Sorry guys ha, kay ang akong nga buhok, medyo kulong. So, hindi ko medyo makano. Okay. So, amo na siya guys, ang aton nga Careline na baby cream. So, second, we got the medyo na unahan nyo, kung sinong bet nyo nga unahan. So, gusto ko nga unahon, nga first, the sun, pagka third, amo ninyo nahon sang pang kakilay natin. So, amo ko nimang kilay. So guys, ang gamit ko nga YouTube, nga pangalan is Joanne Reyes. So kung gusto niyo makita ako nga video sa Joanne Reyes ka mo makato. Para okay.
So guys, amo na siya guys. Nagdamo na to nga kilay. Kidamo na nagdamo. Paged. So second guys is Color Mates kay Tita Nining ni galing. So love ko to sa Tita Nining. Kagkapadala sa akong makeup, so hindi ko na kailangan magbakaw. So, wait lang guys ha, kay maano na ako sa Color Mates. So, balikan na. Bye! So, amo na yun siya guys, oh. Kung ano yung kabalabalaghan yung nangyari sa akin. Next, we got the, hindi na medyo kita, no, na, guys ha, e.l.f. Brightening Eye Color. So, balikan ta kamo kung nabutang ko. So, guys, natapos na. Medyo hindi na ako sanay, kaya wala ako nakagaya mo na siya, guys. So, medyo hindi na ako sanay, kaya doon hindi siya pantay, ba diba? So, sana wag nyo kong husgahan kung hindi pantay ang ako nga pang makeup, kay bata pa naman ko. I'm 12 years old, so ang birthday ko is September 26, 2005. So, wag nyo kong husgahan, guys, ha? Simple makeup lang ito. Next up, we had Aldip. Wait lang guys ha. Lip liner pencil. Tsaka mo siya guys. So, iba na sa kilid guys ha. Okay? So, I'll be back. Bye! Next up guys, we had Color Mates Long Lasting Formula. So, iba tayo sa lips natin. So, amo na siya guys, ang pinalabasan sa makeup ko. Sorry, kaya hindi kompleto sa mga gamit nga iban. So, amo na siya guys. So, nakabutang ako din sa kilay, ako ng itsura. So, thank you for watching. Hope you subscribe my channel. And hope subscribe to my channel, comment, and likes and views. Thank you. Bye! Mwah!